Buhay sari-sari. Kung madami bang competition sa market, maganda ba yung negosyo? Sa akin pananaw, maganda naman po. Kasi, siyempre, pag madami kayo, yung mga mamimili, hindi na nalabas pa ng barangay niya. Kasi madami silang pumipilian. Halimbawa, wala sa yung produkto, pumunta siya doon sa kabila, sa ibang tindahan, mayroon silang makukuha, wala sa'yo. Ganun lang naman, di ba? Ganun naman talaga ang sitwasyon dito sa mga barangay. At saka lang isa pa doon, kapag dumadami ang mga negosyo, ibig sabihin maganda rin lang yun na may isang lugar. Pero meron kasi yung parang side effect kumbaga sa gamot. Kasi siyempre kapag andyan ka na sa negosyo, bawa medyo tagal-tagal ka na, parang panibagong challenge na naman ako. Challenge na naman. Gisip ka na naman ng style, busy style. Kasi meron kasi ibang ginagawa. Yun na nga. Sabi nga nun, dati ko na-mention, nagbabagsak presyo, kung ano-ano pa. Pero ako naman, hindi na gano'n ko doon nag-worry kasi nadaanan ko na yun. Kumbaga sa laro, wala na sa akin may kukwentong gano'n kasi nadaanan ko na yan. Kaya paano ka ba doon masusurvive? Kapag susurvive naman sa negosyo kasi parang tiyaga lang yan. Sipag at tiyaga. Palaging gano'n talaga araw-araw yan. Kailangan mo magbukas yung tindahan mo. Kahit na nga sabi nga niyan, kahit na masakit pang katawan mo, masakit pang ulo mo, kaya kailangan mo talagang bumangon. Kasi merong umaasa na sa'yo, umaasang yung pangailangan nila araw-araw, diyan sa'yo yung makakakuha, diyan sila makakapamili. At siyempre, vice versa naman yun. Tayo na naman, umaasa sa mga mamimili na pag bumili sila sa atin, meron na naman tayong kita kahit na paano. Pero ang kaibahan nga, siyempre, bawa sa mga sa mga may-ari ng sari-sari store, pagbukas mo ng tindahan mo, alam mo na pag bumili sa'yo, meron ka ng kita. Pero, siyempre naman, hindi naman mawawala yun. Sabi nga niyan, ang iba, enjoy sa maraming binta. Maraming bumibili. Pero, of course, kanya-kanyang diskarte yan. Pero, sabihin mo, ano ba yan? Natakot ka sa competition? Don't worry. Kasi, kung pinangalakan ng negosyante, nasa dago mo na yun, mag-negosyo, mag-business. Lahat ng gusto mong gawin sa negosyo mo. Kaya mo lang pasan lang. Kaya mong mag-adjust. Siyempre naman mag-adjust ang ginagawa dyan. Pag mahina ang kita, babasod mo rin ng gasto. Pag malaki rin naman ang kita, dideligan mo naman ng gastos. Diba gano'n lang naman ang sitwasyon natin? Parang up and down lang naman yun. Sabag mata ko nito. Dahil silaw ako sa sobrang ilaw. Wala naman ba akong ilaw? Hindi. Ginagamit ko sa isa ng mga nauna ko sa video. Sinusubong tingnan sa sobrang dilim. Madilim parang ano ba hindi ba yung pang sobra naman nata ang dim doon. Kasi hindi ko na makikita mukha ko sa minsan parang parang hindi ito makaka-excite yung mga manonood. Pero ang maganda naman sa nag-vlog, sabi ka mga niyan, kung lahat ng merong cellphone ngayon sa panahon ngayon, alam naman natin lahat sila merong cellphone. Kahit sabi nga niyan, ang bawat click niyo po ay napaka-importante po sa amin. Bakit po ba yan? Kasi siyempre, kapag click niyo po ang aming mga videos, siyempre po, para na rin po kayong tumulong sa amin yan sa amin mga nag-start pa lang mag-vlog. Kasi yung algorithm ng YouTube, ng Facebook, kapag pinapanood niyo yung mga video namin, ay nakakatulong po yun para lumakas at ganahan naman kaming mag-vlog. Kasi parang yun na lang ang aming pampasaya sa sabi ngayon, mahirap gumawa ng content, pero naman maganda naman yung nag-invest ka ng effort, hindi lang ikaw yung nanonood lagi kumbaga sa laro. Dati ikaw lang namimili, ikaw lang nagbibinda.
Eh ngayon naman naisipan ko, ba't di ka ako, gawin ko naman tong hobby. In the sense na, maybe in the future, sabi nga niya, pag meron kang sinimulan, malamang na mag-i-improve naman yon. Kasi ganun naman kasi ang sitwasyon. Sabi nga yan sa school, ang pag continuous ang ating learning, hindi ka pa rin nagsawa na matuto ng mga bago, malamang malaki ang yung potential ng masenso. Kasi ang pag-asenso naman sa buhay, pero ang panahon ko naman kasi sa pag-asenso sa buhay, ganito lang naman po yun. Masaya ka ba sa ginagawa mo araw-araw? O kung siya ka sa ginagawa mo araw-araw, malamang na asenso ka nga dyan. Pero kung nabuboring ka na, minsan ako, pero kung minsan nakaka-experience ako nun, nabuboring ako sa ginagawa ko. Minsan, para bang siguro baka dala na siguro ito ng pag tumatanda na nakakaramdam ng mga insecurities. Hindi kagaya ng mga edad mo pa lang mga 20s. Hindi ka parang si Superman. Unli. Kahit walang tulugan, pwede yun. Pero pag nasa 40s ng edad natin, syempre meron na yung mga counting insecurities. Tapos makakompare mo pa yung sarili mo sa iba. Kaya kung minsan ayaw kong tingnan yung minsan makita mo, ang dami niya sasakyan. Sabi ko, ayaw ko naman sasakyan. Hindi naman ako marunong drive. Pero meron akong driving license. Joke po. Hindi. Kasi ako naman kasi yung, di ba, yung sa lifestyle. Ba't ko naman gagayahan yung iba? Kakaya ko sa iba ng kung anong ginagawa nila. Sabi ko, hindi ko naman kailangan, hindi ko naman sa akin kasi necessities yung sakyan. Isipin mo, ang asawa naman, papasok sa trabaho, dyan sa kabilang, lakad lang kailangan dito, exercise ka pa. Ilang lakad lang ata, andun na siya sa trabaho. Ako naman, dito lang sa bahay. Dito sa amin sa negosyo ko. Dito sa tindahan. Ayaw ko naman kasi mag-employ. Hindi nag-i-employ kasi nahirap sa pag-i-employ. Siyempre meron kang boss. Ako dito akong boss. Ngayon, lahat sa akin boss. Kasi, diba? Lahat nasa iyong desisyon. Lahat sa iyo nakapokus. Walang magkokontra. Kasi ikaw lahat. Ikaw mag-decide. Pero masaya minsan. Siguro normal naman yun sa mga tao, diba? Minsan, nababugat ka kasi we're just a human being. Hindi pa naman tayo mga robot. Kasi yung mga robot, wala na yung pakiramdam. Wala yung pakialam. Hindi yan, wala yung emotion. Yun ang hindi pwedeng makopya ng mga robot. Kasi, ang tao, merong emotion. Yung mga machine, walang emotion. Yun ang kaibahan natin sa kanila. Kahit pa, magpasa lang super intelligent para sa atin. Pero, ako naman, blessing in disguise naman ang technologies. Bakit ba? Kasi noon dito sa amin, sa aking negosyo, dati manual pa, isusulat ko pa yung lahat ng mga ibang binta. Ang hirap-hirap talaga to, gagawa ka pa ng lista. Gagawa ka pa ng lista ng mga binibili sa'yo. Ngayon, pipindot mo na lang sa POS, isang pindot mo lang, dyan na. Update ka na lang. Saka pag check ka ng binta mo, kung ilan bang kinita mo sa araw, idali mo lang sa malita. Kasi gaya nung dati, ang ginagawa kong proseso nun, pagkapag nabili ako, o kaya meron ba akong deliver, kinakompute ko na niyan kung ilang kita ko. Halimbawa, alam ba yung minarag-up ko doon sa mga bawat isang produkto, compute ko yun isang haba, matagal. Sisipin mo kung meron kang pinamili, mga 50 klase ng produkto, 50 piraso, 50 items yun, i-compute mo isa-isa. Medyo matagal-tagal. Saka, siya pa, ang mga price ngayon, sabi ko ngayon, nag-fluctuate palagi. Kaya ang mga Nestle product, meron silang nag-fluctuate yun. Mga cents ang difference. Nagpabago-bago yun. Pero gano'n naman siguro talaga siyang market, parang palagi may scarcity. Kapag ang strategiya ng nakita niyo yung mga commercial ng Lazada at ng Shopee. Palaging, parang pagpa-flash doon sa screen ng yung cellphone, kaya sa TV mo niyo, parang palagi sila
nagsasuggest ng scarcity. Na bumili ka na ngayon kasi sunod niyan, wala na to. Parang bang gano'n, di ba? Parang kasi gano'n kasi ang system na ginawa nila. Kaya parang naman tayo mag-adapt. Di ba, sari-sari store owner ka? Ano bang pwede natin gawin? Kasi di ba, dati nung, alimbawa, sa amin, yung dati nung pauso dito sa Kalawag, nung mga 1/4 nasa wala yan, kami po ang dumala niyan. Ako nagdala niyan dito sa Kalawag. Kasi noon, ang makita mo lang talaga naman dito sa Kalawag, kalating kilo o ang kilong asukal. Pero Kalawag na naman, napagtanto ko na boring na kasi madami na gumagawa ng tiga 1/4. Sabi ko, sa isipin mo isang sako, ilang piraso yun. Hindi, 200 piraso. Mahirap mag-repack. Sabi ko, magkakaliwa ang kamay ko nito sa repack. Kaya binago ko naman kasi mamimili naman. Ang problema nakita kong malaking sa challenge sa mga namimili. Ganito palagi tinatanong niyan. Magkano ito bang isang produkto niyan? Tapos pag sinabi mo isang produkto, ang gusto nila pala, yung mga discount. Sabi ko, kung gusto nila mga discount, bili kayo yung isang kahon. Isang kahon, kalating kahon. Ayun, meron ng discount yan. Kasi ipipresyo mo lang nun, isang kahon na. Okay, di-divide mo lang by 2 or ano. Kaya lang iba na mamimili. Kasi ibig sabihin, yung gusto nilang bilhin, isa lang naman na piraso. Pero ang ibig nilang gawin mo, yung presyo ng isang kahon, divide mo lang yun kung ilang laman, tapos yun ibigay mo sa kanila. Sabi ko, sila? Siniswerte. Siyempre, kapag nagnegosyo ka, gusto mo rin may kita. So sa mga sari-sari store kasi, the more na madaming bumibili ng pa isa-isa. O yun, magkita po tayo doon, di ba? Experience mo naman yun, di ba? Pag madaming bumibili ng pa isa-isa, hindi siguro na makita yun. Kasi medyo mataas-taas yan ng markup. Pero pag bumibilan sila ng mga kalahating dosena, sa dosena, pataas. Isang kahon na. Kunti lang tubo doon. Kasi kaya nga, napitiwan na namin yung pati yung beer at saka yung soft drinks na kahon-kahon. Kasi kino-compute ko dapat kitain mo isang araw, kaya kailangan mong bintahin para makuha mo lang yung pangsahod mo dun sa tao. Ang tingnan ko na yung parang kakong layayaman lang nito, si Coca-Cola at si San Miguel. Ba't ko naman po na yun nasabi? Kasi dati nung dito sa Kalawag, kung meron pa, nung una kasi meron mga deals yan, mga 5+1, 10+1 at the end of the month. Tapos, ang puna lang isang kahon ng isang soft drinks, yung isang litro niyan, alam mo kung gano'n lang ang presyo ng isang kahon? 150 pesos lang yan. Isang kahon na. Ngayon, gano'n din ang presyo? Like, share, comment, subscribe.